Hi guys, so this is like super random vlog. Super random niya talaga. Kasi off ko kasi sa work ngayon and ayun, napag-desisyon ko mag-grocery. I'll be putting the link of my short clips sa grocery. Like these are all junk foods from almonds to my favorite sticks, pillows, laptops. Oh, I just found my heaven. Oh my god, favorite ko to. Bumili din ako neto. Para sa ref namin. Oh my god, puro dyan. Super haba ng pila. Andun pa yung counter. Sure ko lang. Ayun, so nag-grocery ako. And guys, na-realize ko na nakakahiya pala talagang mag-vlog mag-isa. Nakakaya, ang hirap mag-vlog mag-isa. Magmumukbang tayo, guys. Doon yung nakikita yung kinakain. Unfortunately. Wait lang, gawa ko paraan para makita niyo yung kinakain. And I have here bibimbap, sarsi, tteokbokki, pad-pads, and dumpling. Hindi ko alam kung better yan. Pero sana better na yan. Kain! So, I just got home and naligpit ko na lang yung pinamili ko. Most likely junk foods lang yung binili ko. And hindi na ako mag-haul. Pagod na ako. Gustong pahinga. Actually, yung ginagawa ko, inaayos ko na lang. Sa kwarto ko yung mga ibang junk foods. Ayun. Share ko lang habang nag-aayos ako. Kasi, kanina diba, what I did is nag-grocery ako, kumain ako, then nagpa-massage ako. Massage chair lang yun. So, technically, it's, mabilis lang. Like, 15 minutes lang ako doon. Massage chair ako. And then, si ate, inalok ako. Inalok niya ako na, ma'am, if you want ng massager, pinatry niya sa akin, yung massager. Like, yung ganito kalaki ata yun. Ganun kalaki. Then, para lang sa likod, ganun. Tapos, pwede siya sa paa, pwede siya sa ganun. And sabi niya sa akin, ma'am, 1K po to. So, parang sabi ko, oh, yung mura naman, 1K. What? Biling ko na sana. Tapos, parang may paano pa siya sa akin nun. May pakeme pa siya na kapag binili ko yun, free na yung massage ko nung time na yun. Oh, kinakwento ko. Ayun. So, abang nagmamassage, hinanap ko sa Shopee. Hinanap ko sa Shopee yung inalok sa akin ni ate. Like, same na same. Nakita ko sa Shopee. Diba, 1,000 ang alok niya sa akin. Nakita ko sa Shopee, 317 lang. Like, around 300 lang yung price nung, nung binibenta niya sa akin. And I was like, what? Damn. Sabi ko talaga sa sarili ko, oh God, thank God, hindi ako natukso. Hindi ko binili kasi I am a kind of like impulsive buyer talaga kapag may deals. Hindi ko na pinag-iisipan. So, thank God, hindi ko binili.
puno na agad siya. Puno na agad yung isang. Ayun, ayusin ko na lang to. And ewan ko kung masusundan pa tong vlog na to. Pero just in case, outro na ako. Bye guys! And ito yung mga nanalo. Just in case, tumabaw lang ako ng outro. Pero baka masundan pa to. Diba? Baka mag-vlog pa ako habang off ko. So, good morning. Wala pa akong hila-hilamang kakagising ko lang. Parang sarap ng tulog ko kasi parang dire-diretso siya. Like 9 AM na ako nagising. Anong oras na ba? It's, let me check. 10:39 na. Bumangon lang ako para kumain ng breakfast. I'm cooking right now. Yun. And I'm cooking right now. Pinapainitan ko na yung pasta. And right in front of me, share ko lang. Ayan. So, makikita niyo na kung anong gagawin natin. It's tuna pesto. Have there a pop cream. And I wanna try this one. Flakes in sunflower oil. So cute. Yan. Pasta is cooked. Now, mantika lang yan na may konting mantika ng tuna. Now, I'll be putting this garlic. Okay, bye. Hindi ko kaya siya nasabay ng kamay. Garlic's in there. That, I'll be putting this sunflower oil tuna. Ba't ako nag-i-English? Yan. Cute! Sunflower oil. After a while, let's put konting all-purpose cream. Then, konting, okay. Mix. I'll be putting this to pasta. So, nilagay ko na yung pesto. I'm so sorry guys, I really cannot do it in one hand. But yan na yung pesto. Next, I'll be putting the pasta. And that's it. Lagay ko lang yung pasta. And then, hinalo ko din okay na. Pininit ko lang ng 2 minutes. Then, that's it. Then, naglagay lang ako ng cheese. Happy morning! Let's eat our breakfast. Good morning guys. So, today, last day ko na ng off ko. And, kumakain lang ako ng almusal kasi, birthday ni Sally today. So, I think na, may ganap kami mamayang gabi. And, bibili pa ako ng regalo ko sa kanya. So, basa ko is later ng 4 AM. So, parang after ng ganap na mamayang gabi, baka diretso na ako ng work. Pero kumakain lang ako ng almusal. White rice. I have here 2 hot dogs. Kimchi. Ito corn beef pa na natira. Nagyan ko lang ng egg and orange juice. Hehe. Hi guys. Oh my god. Late na ako. Anong primer? Anong oras na? May pasok ako ng 4 AM. Pero it's 9 PM. So, birthday nga ni Sally. And mag-iinom ata sila. Kakatapos lang kasi ng school requirements ko. Ginawa ko yung backlogs ko and such. Kaya yun. Ngayon lang natapos. Kakagising ko lang. Kasi nga ginawa ko yung mga backlogs ko. Anyways, for my foundation, gamit ako ng Elana. Super quick get ready with me ganito. Hindi na ako nagko-concealer kasi ang ganda ng coverage ng Elana. Hindi ko alam kung kita niya pero natatakpan na kagad yung gusto kong takpan. So, hindi na ako nakabili ng regalo kay Sally. Ito, follow na lang. So, naglagay lang ako ng fake tattoo dito. Samaran ako sa braso. And oh my god, nandiyan na yung angkas. Nandiyan na yung angkas. So, nag-angkas na ako para mabilis. Natigan na yung tingin ko. So, yun. Ito yung look natin today. Naka-ano lang tayo. Mag-jacket lang ako na denim. And yun lang, guys.
So, montage na lang. Ate, happy birthday. Jowa niya. Sarap ka. Hi guys! So apparently nasa work na ako. Yun nga. So, tapos nung ganap namin kami sa diretso ako sa work, binara ko na rin yung makeup ko kasi hindi ako nag-makeup sa work guys. So yun lang. That's how I spent my off. Yun lang. So, yun lang. That's how I spent my off guys. And bye! Happy shift. Another week. If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one.